masursuro nga ipate si pupuso si sasagana nga awate pude kuntinak panagararapap marigat man ngemingkan lipaten siya kadendenam naganatawawagan siya kalinlin na ilom isot isa sa ngem pinilit kong awaten ay tiyamok masursurunak ngayaten ikan din akon kaya ta makita itdeken ka udnong awaya-waya ngem nukas bilang nasa pulanak tula ding itek medakton itiadayo. Please don't forget to like and subscribe my channel. Siya kadandenam naganatawawagan siya kalinlin